Yahoo! Hello, hello, hello mga masters and mga ka-G! Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning po sa inyong lahat dyan sa Pilipinas at sa buong Asian countries. At syempre, kung saan kamang lupalop ng ating daigdig, hayaan niyo muna akong batiin po kayo ng good morning, good noon, good afternoon, good evening at good night na po sa mga ready na matulog. At syempre, hingin ko muna ng inyong 12 minutes para sa ating Daddy G, the Green Gig one family. Eh po si G natin ay kasulukuyang po kumakain ng kanyang mga pagkain. So meron po siyang kiwi at meron po siyang uh, mix ng 50-50. Uh, 50-50 niya, half and half pala. And below, half and half. At syempre, ang kanyang dandelions. At po, at uh, nandito na naman tayo ngayon para um, Ayan, i-feature na naman natin ng ating G, the green, girly, cutie, patuti, iguana. Ayan po, ako'y lubos na nagpapasalamat po sa inyong lahat. Sa inyong full love and support sa ating kakatapos ng po kahapon na Bahay Kulitan. Premier Marathon. Tchoo! Ah. <laughs> Tchoo! Tchoo! Excuse me. Ako po po ay... Uh, <laughs> um, o po yung aking ilong? nako, nako, nako. Merong inchik ata na, na nakaalala sa akin. <laughs> marami akong friends na mga inchik. So, hello, hello sa inyo dyan. Sa aking mga friends. Sa mga classmates ko nung college. Ayun, marami talaga akong barkada ang mga Chinese. Kaya, sabi daw nila, pag ganyan, may nakakaalala daw sa iyong inchik. <laughs> Anyways, ayun mga masters mga ka congratulations po sa lahat po na mga hosts sa ating kakatapos ng po na baykulitan Premier Marathon. Siyempre, September 2 na po ngayon. Ang bilis na ng araw, no? Bilis na ng araw, eh. Lunes na. Nako, lunes na, lunes na. At back to school na po yung iba. And uh, dito po sa amin, sa US, ay uh, holiday kasi po kahapon, Sunday is September 1, Labor Day po yan sa US. And uh, dahil po na natapat na, po sa Sunday, ay ginawa uh, nilang holiday po ang Monday. So Tuesday, bukas pa yung balikan ng mga estudyante sa school at sa work po nila, Labor Day kasi. And, kaya long weekend, yung iba po dyan ay nasa out of town, yung iba po ay... Uh, the long drive, pumapunta sa kanilang mga families na sa ibang lugar. Kaya po ay enjoy ng kanilang long weekend. Kasi from Saturday, Sunday, and Monday, yun po wala silang work, wala silang klase. And so, ito po ang jean natin natin ng mong G natin. Super, super pa-cute na naman ng jean. Guwapa Guap, ang ating jean. Ilongga yan kasi si jean natin. Ilongga na, ano pa, Amerikana pa. yun ang taba-taba na ng jean natin. O, mo yung kanyang uh, channel. Yan po si Ginate, no? Oh. Grabe. Ang cute-cute talaga ng ano no? Oh. talaga yan sa harapan ng camera. Kasi alam niya naman na uh, this is her moment. So, pinalitan na natin yung pangalan, ha? Daddy and Gina po tayo. Kasi syempre, dalawa na naman kami dito yung nag-uusap. Hindi na po siya uh, all about G. Hindi na po siya Daddy, G, and Yami. Fortunately, wala na rin si Yami natin dito ya yeah, Daddy and G, yun ang ating September episode. Hindi po natin na kompleto yung yung September, yung ano, yung buong August, no? Na wala talaga ang ating yami. Anyways, yun po mga masters mga G, congratulations ulit. Siyempre, ako po yung nag-host at lahat po nang umakyat po sa akin at lahat po na nag-spend ng time at siyempre nag-support sa lahat ng na premiere na nabilong po sa aking slot. Maraming maraming salamat at sa lahat po nang support, siyempre. And of course, kay Yams OFW Vlogs, sa lahat, congratulations ang si Yams sa Sakalams po, ay isang Sakalam na po na host. Hindi na po natin yan ma, matatago, isang Sakalam na po yan, but ano na yan, expert na po yan. At uh, nagsimula po yan si Yams natin, uh, nanginginig. Ngayon po, ay kayang-kaya niya na mag-handle ng kanyang sariling show. Yan, di ba? And sa lahat ng umakyat at sa lahat po na nag-support, nag premier sa Slap ni Yams, congratulations. And of course, kay Rowena Milares TV. Yan po. At eh, uh, lahat uh, ng umakyat, lahat ng mga nag-share ng time, nag premier congratulations at nag-support. And kay Beshi Merle Stanley Vlogs, yun din po. Congratulations sa mga sakalam kong Beshi. At ang ating white tea sensation. Ako, ang binabantayan ng karamihan. <laughs> Anyways, mga masters at mga ka-G. Yung um, bae ko, Litan, po, ay uh, gusto nagpapasalamat talaga sa inyong tiwala, sa inyong love and support. Dahil po, uh, kayo po dahil po sa inyo ay uh, uh, nagaganap at nagiging reality po ang lahat po ng aming mga pinapangarap, lahat po ng adikain uh, ng team dahil po sa inyo ay uh, syempre hindi naman pwedeng members lang at walang supporters. Dahil po sa inyo ay nandyan kayo. Maraming salamat talaga sa inyong uh, tiwala at, pa uh, at suporta. Yeah. So for now, ayun po ngayon ay araw ng lunes. Mamayang gabi po ay meron na naman tayong premier ma promotion sa team uh, Puyaters. Ayun, Monday, team Puyaters po tayo ha. sa so may mga time po sa inyo. Ayun, uh, asawa ng mekaniko, Mami Yen Vlogs, uh, Canadian Pinay Vlog, and uh, Mami Faye Vlog, Mari Fidel Del Puerto. Uh, yun po yung ating mga kasamahan sa so, Team Puyaters na every Monday, Wednesday, and Friday po sila nagpe-premiere promotion. Ayun. Uh, so din po natin sila. Uh, sa mga hindi pa nakadikit, ayun po, sa mga nandito ngayon, si na-mommy yan, ng mekaniko, Beshi Elsa ko po yan, at Canadian Pinay, ayun po, pwede mo silang, pwede kayong dumikit sa kanila sa mga hindi pa nakadikit. At syempre, ang sa bahay kulitan naman po is Tuesday, Wednesday, Tuesday, Thursday, and Sunday. And every Saturday po ay merong uh, PWD nights or yung ating purong-purong walwala at dudutan sa bahay kulitan. Right so uh, meron tayong mga changes na naman depende yan sa ating mga uh, hosts kasi meron tayong mga ano naman mga pareho naman yung time na uh, bagong time natin susunod pero baka iba na baka mag-ikot mag yung ating baka mag exchange po yung iba kasi depende po sa kanilang uh, day off at saka sa breaks nila so yung iba po ay mag uh, exchange sila ng kanila mga time ang kanila mga dates. So, tingnan natin kung sino po sa kanila yung uh, magbabago at mananatili sa kanilang original schedule. Yan. Kasi, syempre, uh, ang ating hosting po ay nakadepende po talaga yan sa availability ng ating mga hosts, ang mga speakers natin. Kasi pag, uh, syempre, hindi naman pwedeng pipilitin natin sila kasi yung... lahat po sa atin dito ay may sariling-sariling uh, mga buhay. Um, OFW, mga uh, nasa labas, sa ibang bansa, at sa Pilipinas ay may mga trabaho, iba-iba yung oras. So pag hindi sila available, ayun po meron tayong mga swappings na mangyayari. Meron tayong mga uh, proxy, di ba? So siyempre ang ating uh, dakilang proxy, yung uh, nagsasubstitute po pag hindi available, uh, pag half, pag gabi, si Ate Bumps 2.0. At si uh, simply Ella po ay rotating din po pero Uh, bibigyan po natin siya ng slot, ng regular slot. Kung available po siya kasi USA din po siya, iba yung oras. So, ikot-ikot lang po uh, kung saan lang available. Yan. So, siyempre, uh, syempre, uh, magre-remind muna ako sa inyong lahat. Di ba? Kasi uh, so far, hindi uh, naman tayo bumabata pa ano na tayo. Uh, diba, yung edad natin. So ayun uh, po uh, iwasan po talaga natin yung acidity sa katawan natin mga masters and mga ka G. Is iwasan ng acidity. Sa so, paano po yung iwasan yung acidity? Yung pinakauna po is stress. So stress is a great contributor to uh, acidity. Kasi pag stress ka po ay tumataas po ang iyong cortisol hormones. Ang cortisol uh, chemicals ng ating brain which is uh, which is directly the stress hormone. So uh, pag stress ka ang katawan natin ang naging acidic po 'yan. Pagayong uh, mga or, mga organs po natin, 'yung ugu natin naging acidic, nag-create po tayo ng gastric juices, 'di diba, iba dyan, na parang suka-suka pag stress, parang uh, nagre-reflux. At uh, saka 'yung iba dyan ay uh, mabilis 'yung pintig ng puso at 'yung uh, 'yung uh, breathing ay mabilis din. So pag ganyan ang nangyayari po, uh, pag breathing mo ay mabilis, Ibig sabihin po ay uh, hindi ka po makakapag-retain ng oxygen. O di ba? Pag mag-inhale, halimbawa nag-inhale ka at ganun-ganun uh, uh, yung inyong uh, breathing pattern, hindi pa nga nakapasok yung oxygen sa lungs mo, ay binuga mo na. So dapat talaga pag breathe, yung pinakawastong way of breathing sa ilong po pumapasok yung hangin, And as much as possible po ay huwag mo nang ibuga. So pag pumasok yung hangin, mayroon tayong tinatawag na square breathing. Inhale for 4 seconds. So try nyo pong mag-inhale. Dandahan po. 4 seconds po na ang pag-inhale. So 1,001, 1,002, 1,003, 1,004. 1, 000, 1, 000, 2, 1, 000, 3, 1 000, inhale lang yan. And then mag-stop, mag-pause po kayo. Huwag mo nang ibuga yung hangin. 1, 2, 3, 4. 4 seconds and then Another four seconds na yung hangin sa iyong bibig. Yung parang pumapatay ka ng apoy sa kandila. Parang, yan po yan. So, four seconds din po yan. Diba? Four seconds na pinapasok mo yung hangin through your nose. And then, four seconds, pause. Wala kang gagawin. Kundi, ang hangin na yan ay kailangan mo ipanatiliin dyan. And then, pause. And then, Buga, through your mouth. First step ang tawag dyan. Uh, four seconds then And then, four seconds pause. Wala kang gagawin. And then, four seconds inhale with it. So, ano mo yan? Good for one minute. Yan ang uh, yung, yung gagawin. Anyways, mga masters. And then, the second natin, uh, malapit na tayo matapos, is syempre yung kape. Yung kape talaga ay uh, acidic. Lalo na pag 3 in one. So, kailangan talaga wag uminom ng kape habang empty pa yung stomach mo. So, inumin ng kape one hour after your breakfast. sa so, umaga, wag ang, ang kape muna bago po uh, sa ang lahat kasi acidic po yan. Um, cortisol. Ang caffeine po ay nag increase ng cortisol. Anyways, mga masters, sorry ha. Ay, eh, kakat ko na sa so, 12 minutes po na pala tayo. Hanggang dito, hanggang dito na po tayo. God is great. Yahoo!